mayroon pong namumuong ipo-ipo here. Ay, na. Yung init kanina, eh, no? Oh. Sabi niya, iba yung ulap kanina eh. Wala na naman. Malita siya. Ay, shit. I'm glad. Baka may lumabas na isa dun, oh. Wala na. Nawala na po. Thank you. Kawawa niya, yung maabutan ng bangka sa laot. Kaya nagtutulingan. Bago diyan pa naman mga daanan ninyo pa uwi, ano? Dito naman yun. Kita naman nila yan. Malayo pa lang. Mag-ano yung mga yan. Ito na. Wala na. Tumago na sa likod ng yate. Ayan, lalawit na ulit. Yun, lalawit na ulit. Kanina napakalaki niyan, hindi naman makita kanina. Hindi ko inabutan kanina, ang bilis niyang bumaba, tapos ang bilis din tumaas. Ayan, lalawit na ulit. Ayan, sa dulo ng porton. Ano yan? Lalawit yan. Lalawit yung itim na yan. Ayan, may nalawit na. Ayun, nalawit na yung nasa dulo. Ayan, ay. Ayan, nalawit na. Tumutulis na. Putang ina, lakas na rin Asbok oh. Sa dulo ng barko, oh. Oo nga, dalawa. Nagdalawa, sa dulo ng yung pang isa. Aba, palapit dito naman eh. Palapit dito. Ayan dalawa, yung isa nasa dulo na ng barko, yung isa lumawit na rin, ano? Putang na, lakas na rin oh. Malapit na yan, oh. Malapit yan, oh.
Magkatay dinig naman sa ano sa barko no. Yan sa yate. Hindi pare kayo. Alin? Tingnan tingnan. Kay ano yan? Kay Concepcion? Mo kay Inal? Kita yan nila? Naka ano yan sa radar? Lakas oh. Magkatay. Teka. Parang talang